Hello pong muli, mga kabakyard. Magandang hapon po sa ating lahat at Happy New Year po sa ating lahat, mga kabakyard. So, sa video ito, isi-share ko sa inyo, mga kabakyard, kung papasyalan po natin ang isa nating kabakyard at kung ano po ang kanilang ginagawa, kung ano ang mga kanilang pinapakain, mga kabakyard. At kung ano ang kanilang pinapakain, mga kabakyar, na talagang mabilis din sa kanila, mga kabakyar, mabilis magpalaki ng kanilang mga alaga. So ayun, samahan niyo po ako. So ayun, mga kabakyar, ngayon lang po ako nag-upload uli, mga kabakyar, kasi naging busy po talaga ako nung mga nagdaang Pasko at saka nitong bagong taon. So ayun, mga kabakyar, papasyal lang po ako dito sa mga kabakyar natin na isa dito sa San Vicente, La Union, San Vicente, San Fernando, La Union po. So ayun, mga kabakyar, ito po ay dam site po nung Jollibee. So dito si ate, nagpipili siya ng pinipili niya yung mga buto-buto, pinipili rin niya yung mga makanin-kanin, spaghetti, sama-sama na po yan. Yan po yung kanilang niluluto, at saka yung iba, nirerekta nila na pinapakain, tapos yung may hari-hari na, yun po ang hinahalo nila sa pagluto, yun po ay nagpapalapot po sa mga pagkain nila. So yun po, talagang yung mga baboy na rito ay talaga pong matipid at saka po masustansya, gawa nga nung kita mo, kung nakikita yung video na ito, manok po yan, parang yung mga tira-tira sa Jollibee. So yun, mga kabakyar, napakagandang ipakain ito. Mabilis din mabilis din lumaki ang paglaki ng baboy gawa nung sa mga ganitong pakain ni nila ate dito. So ito po ay located sa yung dam site nila sa San Vicente, San Fernando, La Union po. So ito po, mga kabakyar, yung baboy ni ate, bali magti 3.5 months na ito. Bali kung tinitingnan kung sa minatamata ko, kung sa estimate ko lang, mga 80 to 90 kilos po ito. Bali 3.5 months mula po ito sa pagkawalay nung 42 days nila nabili ito. So makikita nyo dito, mga kabakyard, ang ganda po talaga nung pagtubo ng baboy. So pinapakain niya nga dyan yung sama-sama yung spaghetti, yung buto-buto ng manok, nandyan po. Maganda rin pala sa baboy yung mga buto-buto ng manok. Ayan, tapos may halo-halong harina, niluluto nila. Sabi, hinaluan ng konting tubig. So yung ito, may tubig sa, dun naman sa kabila, kay kumari ko naman, medyo lapot-laputan niya. So makita nyo, ang ganda nga po nung ang dami nila rito, mga kabakyan, meron pa rin sa dito, sa kabila na yan. Ayan, sama-sama sila lahat dito. Kung malapit po to sa dam site, andyan po lahat nag-aalaga, kasi nandyan po yung mga pinapakain nila. So dito po kasi sa pagpapakain ng ganitong klase na na pakain sa baboy, so super tipid talaga, mga kabakyan. Wala ka pong gagasusin dito. Bali ang ipupuhunan mo lang ay yung pagod lang, mga kabakyan, ng pagpili. Minsan madaling araw sila na pumipili na sila rito. So ito po yung baboy nung aking kumare, mga kabakyan. So kung titingnan ko talaga, talaga pong ito, bali tinulungan ko siya na umanap ng baboy nung nagpapahanap siya. Bali may nabili kaming tatlo. So ito po ang aking naitulong sa kanya. Akong naghanap nung baboy na aalagaan niya. So nakita ko rito, talagang maganda po talaga ang pagtubo ng baboy. So ayun makita nyo. Bali yung yung luto niya, ang discard rin yung pagluto, pero ganyan pa rin yung proseso ng pagluto, kaya lang tinuyo-tuyo lang niya yung pagluto.
So ito, palagay ko, ano, ganun din ang kilo nito, mga kabakyard, 80 to 90 kilos ito. Bali, nabili namin po ito nung katapusan ng September. So ayan po, mga kabakyard, no? Ang ganda ng ano nila, ang ganda ng ngata. So ito, ang ginagawa nila rito, mga kabakyard, ay ano, halimbawa kung bagong bili mo yung biik, bali papakainin mo muna siya ng feeds ng isang buwan. So paglampas mo ng isang buwan na yan, ay ano na po, yan na po ang papakain, parang tinuturo-turuan nila ng dahan-dahan yung baboy nila na pagpapakain ng ganitong klaseng ano, pakain. So kung dito, kung malapit nga lang po ako sa lugar na yan, sa kanila, kasi sa bayan kasi nila, may dalawang bayan pang lalampasan mo magmula sa amin. Pero kung malapit lang sana, yun ang gagayahin ko. Ang ano, pagpili. Yung puhunan mo lang talaga dito, mga kabakyan, ay yung sipag lang po ng pagpupulot. So, madaling araw dapat. Kasi pagka sa dam site kasi, madaling araw sila nagtatapon. So, kayo naman, pipili kayo. Tapos ibabalik nyo lang din sa, ano, huwag ikakakalat-kalat. So, ang ganda, napakatipid itong klase ng pakain na ito, mga kabakyard. So, ayun. Oh, ayun oh. Oh, kung ayun, kung ayun ito ang itsura niya, oh, yung mga kabakyard. Ito yan po ang ano, finished product ng ano nung pagkakaluto niya. So, ayun, tuyo-tuyo siya oh. Ay bali, ito pakain muna ng ano to, mga kabakyard, mga ilang araw na to, isang timba, tatlo yung ano niya, tatlo yung baboy. Bali, pakainan mga tatlong araw yan. Napakatipid po. Kung meron po kayo sa lugar ninyo na medyo malapit-lapit po sa inyo na ganito, pwede naman po makiusap sa guard na pwedeng makahingi ng ganitong klaseng pakain. So, ayun, alam naman natin ngayon na sobrang mahal po talaga ang feeds. So, kailangan po talaga, discarte lang po talaga. So, kita nyo naman yung feeds, lalong pamahal lang pamahal. Samantalang po ang live bit, bili nilang live bit dito sa amin sa La Union ngayon ay pagkakalam ko po ay ano, 180 pesos per kilo, mga kabakyard. So ang nung nakaraang kasi yung last na in-upload ko, so lilitsunin po yon. Medyo talaga mataas-taas po talaga ang binigay ko, si lilitsunin yung ano, ang baboy. So, ang bigay ko nung nakaraan nga po, yung binigay ko nung 250 ang isang kilo nun, kasi lilitsunin po yon. So kung ngayon mga kabakyan, pagka malapit-lapit lang po kayo sa mga ganyan, pwede po kayong manghingi ng mga ano, ganito, yung mga nanggagaling sa mga fast food, yung mga katulad nga po nung McDo, ba, meron din yan, sa Jollibee, sa... to sa basta mga fast food, mga kabakyard, Chowking, ayan, mga manok din nila. Pwede po itong gayahin, mga kabakyard. So ito ay talaga pong super. Tipid-tipid po talaga ito. Wala ka pong gagastusin. Lalo pag ko yun talagang nag-full time na nag-aalaga ng baboy. So ito ay napaka ganda. Matipid na, masustansya pa. Ay, pwede pong ano to, kabakyard, halimbawa nagluluto, pwede po itong sa kangkong, pwede rin po yan, haluan nyo ng kangkong. Ang tawag sa amin yan sa Ilocano ay bugbog, binugbog, pwede rin po yan, mga kabakyard. So, ayun, mga kabakyard, hanggang sa muli po, salamat po ulit sa walang sawa pong pagsuporta.